Barangay San Miguel, Hoy Nina at June, ing bayo tamong maging Kapitan Elmer Silva Cruz, tunay anak ng baryo, meniban ka ring lahi ng Sayong at Julio Cruz, kenita ng bayong Kapitan ay alang pipilinan, Kapitan Elmer Silva Cruz. Kapitan Elmer Silva Cruz. Bayo naman! Barangay San Miguel, Hoy Nina at June, ing bayo tamong maging Kapitan Elmer Silva Cruz, tunay anak ng baryo, meniban ka ring lahi ng Sayong at Julio Cruz, kenita ng bayong Kapitan ay alang pipilinan, Kapitan Elmer Silva Cruz. Barangay San Miguel atin na pong kilala, iya Elmer Silva Cruz, metong yang matatag maprinsipyo, mamaglingkod ni hanggang makapwesto, lagi ang sasawok, lagi ang susuyo, lagi makangadyak na numang panahon. Elmer Cruz alayang arti, lalo king serbisyo agad siyang magsilbi, lagi ang sasawok, lagi ang susuyo, lagi makangadyak na numang panahon. Elmer Cruz, Elmer Cruz, Elmer Cruz ay asahan me, kaya dapat iya ingiboto, Kapitan Elmer Cruz, Kapitan Elmer Cruz, itanang bayo, kenta ng bayo, iboto me. Kapitan Elmer Silva Cruz. Bayo naman! Ating prinsipyo at masikaso ka ring tao, kakampi na ring pengari, PWDs, LGBTQIA+, seniors at kenakan, Kapitan Elmer Silva Cruz, alaya pang posisyon, malugod at subok na yung sasaw. Elmer Silva Cruz, bayong kapitan, para bayong kinabukasan. Barangay San Miguel atin na pong kilala, iya Elmer Silva Cruz, metong yang matatag maprinsipyo, mamaglingkod ni hanggang makapwesto, lagi ang sasawok, lagi ang susuyo, lagi makangadyak na numang panahon. Elmer Cruz alayang arti, lalo king serbisyo agad siyang magsilbi, lagi ang sasawok, lagi ang susuyo.